Magandang umaga sa inyong lahat, grade 2. Nandito muli si Binibining Mildred upang maghatid sa inyo ng isang panibagong aralin sa Filipino. Handa na ba kayo? Magaling. Bago tayo tumuho sa ating bagong aralin ay balikan muna natin ang ating napag-aralan noong nakaraang Merkoles. Ito ay tungkol sa gamit ng malaking titik at bantas. Tandaan, ang mga malalaking titik ay ginagamit natin sa mga dahilan. Ito ay hindi basa-basa ginagamit kung kailan lang natin gusto. naintindihan? So, tumungo tayo sa gamit ng malaking titik. Una, sa simula ng pangungusap. Ang unang titik sa isang pangungusap ay nagsisimula sa malaking titik. Halimbawa, ang mga kaibigan ay nag-uusap marami akong paboritong basahin. Yan. Pangalawa sa tiyak na pangalan ng tao, bagay, lugar, pangyayari o hayop. Katulad ng Ana. Tiyak na ngalan ng tao. Mongol. Tiyak na ngalan ng lapis o bagay. Bohol. Tiyak na ngalan ng lugar. Pasko. Tiyak na ngalan ng pangyayari bantay tiyak na ng ngalan ng hayop o aso. Pangatlo sa pamagat sa pamagat ng aklat o palabas. Ang mga aklat, ang kwentong ang kwento ganoon din ang mga palabas ay ginagamitan ng malaking titik. Ang bawat salita ay nagsisimula sa malaking titik. Ang pagbabago sa buhay ng batang si Jose. Ito ay pamagat ng kwento. Yan sa bawat uh, Unang titik ng bawat salita ay nag uumpisa sa malaking titik. Pluma, pamagat ng aklat. Going Bulilit, pamagat ng palabas. TV Patrol, pamagat ng isaring palabas. Pang-apat sa mga buwan at araw. Halimbawa, Enero, Hunyo, Setyembre, Disyembre. Pebrero, Marso, Abril. Yan. Sa araw naman, Lunes, Martes, Miyerkules, webes, Biyernes, Sabado, Linggo. Panglima, mga salitang dinaglat o pinaikli. Yan, mga dinaglat or initial ng tao. MLQ, pinaikling pangalan ni Manuel L. Quezon, CPR or LKS. Yan, sangay ng gobyerno katulad ng Department of Tourism or DOT, Ministry of Education or MOE. Pwede rin siya sa pangalan ng mga paaralan, katulad ng the Philippine Global School or TPGS o kaya University of Santo Tomas or UST. Naintindihan? Magaling tungo tayo sa bantas. Ano ba yung bantas? Ang bantas ay mga simbolo na nagpapakita ng kayarian at kayo, kaayusan ng nakasulat na wika, pati na ang intonasyon at paghintong sandali na gagawin kapag nagbabasa ng malakas. So ano-ano ba mga bantas at, gamit, at mga gamit nila? Una, tuldok. Ang tuldok ay ginagamit na pananda. Saan? Sa katapusan ng pangungusap na patulol o pasalaysay at Pautos, katulad ng igalang natin ang pambansang awit. Saan pa? Sa pangalan na salitang dinaglat. Halimbawa, si Ginang Ie e. Jose ay mahusay magturo. Yan, Ie. E. Salitang dinaglat ng pangalan ni Ginang Jose. At yung salitang ginang, ito ay dinaglat na salitang ng salitang ginang. Nagtapos siya sa tuldo. Ganon din ang bini-bini. naintindihan? Pangatlo, sa mga titik at tambilan na ginagawang pamilang sa bawat hati ng isang balangkas o talaan. Halimbawa, titik A bilang isa o kaya bilang isa, titik A. Maliwanag. Magaling. Oh. Pananong. Ginagamit ang pananong sa pangungusap na patanong. Anong pangalan mo? Susama ka ba? Yan. Sa loob ng panaklong upang may pahiwatig ang pag aalinlangan sa diwa ng pangungusap. pag aalinlangan Ibig sabihin, hindi kasigurado. Kaya mayroong tanong. Mayroong bantas na pananong. Si Manuel Rojas, ang ikalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ayan, parang nag-aalinlangan ka. Ibig sabihin, hindi kasigurado kung si Manuel Rojas nga ang ikalawang pangulo ng Republika ng Pilipinas. Pangatlo, padamdam. Ang bantas na padamdam ay ginagamit sa hulihan ng isang kataga. Parirala upang pangungusap ng na nagsasaad ng matindi o masidhing damdamin. Halimbawa, Mabuhay ang pangulo. Uy, ang ganda ng bago mong sapatos. Aray, naapakan mo ang paako. Ayan. Nagsasaad siya ng matinding o masidhing damdamin. Pang-apat, ang paggamit ng kuwit. Ginagamit din ang kuwit sa paghihiwalay ng isang sinipi. Saan pa siya ginagamit? Sa paghihiwalay ng magkakasunod ng salita at lipon ng mga salitang magkakahuri. Halimbawa, kumain ka ng itlog, gulay at sariwang bungang kahoy siya na. Ayan, pag tinawag mo siya, ang isang tao, lagyan ng kuwit muna. Siya na, saan ka nag-aaral ngayon? Ayan, saan pa siya ginagamit ang kuwit? Sa hulihan ng bating panimula at bating pangwakas ng isang liham, pangkaibigan, or, o kung anong, kahit anong liham. Naintindihan? Liham pasasalamat, liham pangkaibigan, ayan. Alam nyo na yan, di ba? Yan, magaling. Ngayon naman, ito muna na tayo sa ating bagong paksa. Ang payak na pangungusap na may dalawang simuno at dalawang panaguri at tambalang pangungusap. Dito ipapakita ko sa inyo ang kaibahan ng payak na pangungusap na may dalawang simuno at dalawang panaguri at ng tambalang pangungusap na pareho silang gumagamit ng pangatnig na at paano nyo malalaman kung payak ba yun? tambalang pangungusap para kayo ay makakabuo ng wastong payak at tambalang pangungusap na may tamang unayan ng simuno at panaguri, ito ang inyong kasanayan sa pagkatuto sa araw na ito yan, syempre nais ko munang malaman ninyo ano ba ang payak na pangungusap ito ay isang diwa lamang ang tinatalakay at ano ba ang tambalang pangungusap? Ito ay binubuo ng dalawang payak na pangungusap na pinag-uugnay ng pangatnig na tulad ng at o ngunit habang samantala o pero. Bibigyan natin diin ang pangatnig na at kasi ito ang magpapakita sa inyo ng kanilang pagkakaiba ng payak na pangungusap na may dalawang simula, dalawang panaguri at ng tambalang pangungusap. Naintindihan? Ang galing. Ito, ito ang pagkakaiba. PP, ibig sabihin payak na pangungusap. Kipi, tambalang pangungusap. Ang UAE at Pilipinas ay masigasig sa pagsugpo at pakikipaglaban sa COVID-19 pandemic. Ayan, may dalawa siyang simuno. Ano ba yon? Ano-ano yon? UAE at Pilipinas, meron siyang dalawang panaguri. Ano-ano ba yon? Masigasig sa pagsupo at pakikipaglaban. Ito, meron siyang at kasi may dalawa siyang panaguri. O, punta tayo sa tambalang pangungusap. Ang UAE at Pilipinas ay masigasig sa pagsupo at pakikipaglaban sa COVID-19 pandemic. At ang Taiwan naman ay masigasig sa pagpapanatili ng kanilang bansa bilang isang free COVID country. So, ang pagkakaiba ng tambalang pangungusap ito ay may dalawang payak na pangungusap. Ano yung dalawang payak na pangungusap na yun? Ito yun. Ang UAE at Pilipinas ay masigasig sa pagsugpo at pakikipaglaban sa COVID-19 pandemic. Ang pangalawa naman ay ang Taiwan naman ay masigasig sa, mag sa pagpapanatili ng kanilang bansa bilang isang free COVID country. Intindihan? Magaling. Tungo tayo sa... Iba pang halimbawa, ito payak na pangungusap na may dalawang simuno at dalawang panaguri na gumagamit ng pangatnig na at si Mark at Mervin at Mervin ay magtatanim at magdidilig ng halaman ano yung dalawang simuno or ano ano yung dalawang simuno si Mark at Mervin ano yung ano ano yung dalawang panaguri magtatanim at magdidilig ng halaman Punta tayo sa tamba ng pangungusap. Nagagamit din siya ng at. Si na Mark at Mervyn ay magtatanim at magdidilig ng halaman. At si na Nina at Gladys ay maglilinis ng bahay. Yan, meron siyang dalawang payak na pangungusap. Ano-ano yun? Si Mark at Mervyn ay magtatanim at magdidilig ng halaman. Ano yung pangalawang payak na pangungusap? Si Nanina at Gladys ay maglilinis ng bahay. Ayan. Kaya siya ay tambalang pangungusap. Nakita nyo ang kaibahan nilang dalawa? Kahit pareho silang gumamit ng at? Magaling. Dito tayo sa huling halimbawa. Ang huling halimbawa ay tambalang pangungusap. Ayan, dahil may dalawa rin, dalawa siyang payak na pangungusap. Ano yung una? Ang damit at tubig ay mga halimbawa ng pangangailangan at pinakamahalagang bagay sa buhay ng tao. At ang PlayStation at alahas naman ay mga halimbawa ng nais lamang at hindi gaanong mahalaga sa buhay ng tao. Ayan. Ito yung una payak at ito naman yung pangalawang payak na pangungusap. Kaya itong buong pangungusap na to ay tambalang pangungusap. Naintindihan na? Magaling kung ganun. Ito, na natin. Gawain pagsasanay. Tingnan nyo maigi, ito ba ay payak o tambalang pangungusap. Una, nagtatag ng isang pangako si Arnel at siya ay umisip na magandang proyekto para sa mga kabataan. Tinanin ninyo kung ito ba ay payakatambalan. Malalaman ninyo mamaya kung tama ba ang inyong sagot o mali. Pangalawa, ang Florante at Laura ay isinulat ni Francisco Balagtas at ang No Limitang here ay isinulat naman ni Dr. Jose Rizal. Yan, pangatlo. Ikaw at ako ay dapat magligpit at magsaayos ng mga basura. Pang-apat, magaling tumugtog ng piano si Martin at mahusay naman kumanta ang kanyang pinsan na si Mervyn. Panglima, si Mami Claire ay namimili ng mga paninda sa ibang bansa at nagbibenta sa Pilipinas. Yan. Tinan nga natin kung tama ang inyong mga sagot. Number one, unang bilang ay tambalang pangungusap. Bakit? Kasi may dalawa siyang payak na pangungusap. Nagtatag ng isang pangako si Arnel at siya ay umisip na magandang proyekto para sa mga kabataan. Ayan, ito yung dalawang payak na pangungusap niya. Kaya ito ay tambalang pangungusap. Pangalawa, ang pangalawa ay isa ring tambalang pangungusap. Ang Florante at Laura ay sinulat ni Francisco Balagtas, Balagtas at ang Noli Metangere ay isinulat naman ni Dr. Jose Rizal. So, yan. Tambalang pangungusap siya dahil ito yung unang payak na pangungusap at ito naman yung pangalawang payak na pangungusap niya. Yan. Pangatlo. Ang pangatlo ay payak na pangungusap. Ikaw at ako ay dapat maglipit at magsaayos ng mga Basura. Ano ba yung dalawang pa- Si Muno, ikaw at ako. Dalawang panaguri, maglikpit at magsa-ayos. Yan, pang-apat. Iisa lang ang kanyang diwang isinasaan. Yan, punta tayo sa pang-apat. Ang pang-apat ay tambalang pangungusap. Bakit? kasi meron na naman siyang dalawang payak na pangungusap. Magaling tumugtog ng piano si Martin at mahusay naman kumanta ang kanyang pinsan na si Mervyn. Iyan, ito yung unang payak na pangungusap at ito naman ang pangalawang payak na pangungusap. Panglima. Ano ba yung panglima? Tama, ito ay payak na pangungusap. Si Mami Claire at Ati Kati ay namimili ng mga paninda sa ibang bansa at nagbebenta sa Pilipinas. So ano yung ano-ano yung mga simuno? Mami Claire at Ati Kati. Ano-ano yung mga panaguri? Namimili at nagbebenta? Naintindihan na? Magaling kung ganon. Ito ang inyong task para sa araw na ito gumawa ng dalawang halimbawa ng payak na pangungusap na may dalawang simuno at dalawang panaguri at dalawang halimbawa naman ng tambalang pangungusap na ginagamitan ng pangatnig na at maliwanag magaling ayan so bago ako magpaalam ay gusto kong ihatid sa inyo ang isang magandang mensahe. Kapag ang tao ay matipid, maraming maliligpit. Ibig sabihin, kapag ikaw ay hindi magastos at ikaw ay matipid na bata, ikaw ay maraming maiipong pera. Tindihan. Pag marami kang naipong pera sa oras ng pangangailangan, meron kang madudukot. Meron kang magagamit. Naintindihan, hindi mo kailangang humingi sa ibang tao. Naintindihan na? Yeah, magaling. Yan, so salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Bye.